Magandang araw po mga kaibigan. Ngayon po ay Friday, April 3. At nadaanan ko po itong kalye na to nung papunta po ako ng palengke kasi araw ko po ng pamamalingke ngayon. At nakita ko po na ito pala dito sa amin ay may nag-i-spray na pag dumaan yung mga kotse o malalaking sasakyan, ini-spray po ng disinfectant. Pero pag motorsiklo ay hindi po ini-spray kasi mababasa yung driver. Pero pag mga sasakyan, mga truck, kotse, basta mga sasakyan, ini-spray po ng disinfectant. Ayan po, makikita nyo naman na ini-spray po yan para sakaling may virus ay tuluyan na pong mamatay. Yan po ang mga kaganapan dito sa Camarines Sur na ginagawa ng mga gobyerno natin para mapuksa ang coronavirus. At dito naman po sa kahabaan ng Piña Francia Avenue na daanan ko yung isang malaking truck na nag-i-spray din ng disinfectant. Habang papauwi ako sa amin binidyohan ko na po para mayroon tayong video nung mga ginagawa ng city official natin, mga aksyon para sa pagpuksa ng coronavirus. At ito po, nakita nyo naman, ini-spray po ang paligid ng kalsada. Ito po ay malapit sa Imperial Memorial. Yan po, ito po ang Piña Francia. Kung makikita nyo, nag-spray po at mayroon din pong ambulance. Ano kaya ang laman yan? Sana hindi yan COVID virus. May malapit po kasing hospital dito sa Piña Francia Avenue. Kung nakikita nyo po yung pinakadulo nyan, yan po ang Piña Francia Church. Yan po, nag-i-spray po yan sa kabaan ng Piña Francia Avenue. Kaya ako po ay nakamotorsiklo, kaya hindi po ako makadaan kasi mababasa ako pag dumiretso po ako. Kaya ang ginawa ko na lang ay kinunan ko po sila ng video para maging documentary ko rin. Pagdating ng araw ay may maipapakita ko sa aking mga anak na ito yung nangyari nung panahon ng coronavirus, di ba? Time ng lockdown sa atin. Okay, ito i-post ko rin po ito sa YouTube, sa Kuya Basti TV, at sana kung magustuhan nyo to i-subscribe nyo po at i-like at i-share sa mga kaibigan nyo para naman makilala yung channel ko, di ba? Ngayon, kung hinarangan yung nag-i-spray. Ayan po mga kaibigan, ang haba po ng Piña Francia Avenue at nakita ko ang malalaki pong drum ang daladala nilang tubig para hindi sila kulangin sa pag-disinfect. Kahapon naman ay may nag-disinfect din dito sa barangay namin. At nung maubusan sila ng tubig ay tayo po ang tumulong sa kanila. Nagbigay po tayo ng tubig sa mga nagdi-disinfect kasi yung ano po namin, gripo nasa labas ng nung bahay namin. Sabi ko, sige na, kuha na kayo dyan ng tubig para hindi na kayo lumayo pa. Kaya naman tuwang-tuwa yung mga nagdi-disinfect. At siyempre, pasalamat din tayo kasi kung wala sila, wala ring tutulong sa atin. Sila yung frontliners. Sila po yung mga frontliners. Kaya po sa mga lahat ng frontliners natin, marami pong salamat. Saludo po ako sa inyong kabutihan. Marami pong salamat mga kaibigan. Yun po. Makikita nyo yan. Yan lang po ang aking video sa kahabaan ng Francia. Hindi na po ako naglilibot-libot kung saan kasi bawal din po yun. At maganda rin po at nadaanan ko itong nag-i-spray ng disinfectant at kinuhanan ko nga po. So ganun lang po mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Magandang